Hello guys, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano magdagdag ng pera o mag-add ng pera sa STC Pay sa pamamagitan ng debit o credit card o yung tinatawag nating ATM card. So, kailangan nyo lang ihanda guys is yung ATM or yung debit or credit card na may CVV sa likod, okay? Ang CVV guys stands for Card Verification Value. Siya yung 3 to 4 digits code na naka-imprinta sa likod ng ating debit card or ng ATM card, okay? Para lang sa kaalaman ng lahat, ang CVV ay ginagamit bilang security features na ginagamit during online transaction para i-verify na ang card holder has the physical possession of the card at papatunay na siya yung may-ari ng account. I-remind ko lang din kayo guys na may mga ATM na walang CVV sa likod o wala yung 3 numero o 4 numero na ka-imprinta sa likod. Sila yung ATM na tinatawag natin payroll ATM. So hindi natin siya pwedeng gamitin guys sa pag-add ng pera o sa pagdagdag ng pera ng ating STC Pay account. So para maumpisahan natin ang ating tutorial, okay, mag-login tayo guys sa ating STC Pay account. Then, itap natin guys yung add money. Then itap natin guys, i-select natin yung debit or credit card. Then itap natin yung add debit or credit card. Then guys dito, enter natin yung amount na i-add natin sa ating STC Pay na manggagaling sa ating ATM card. Okay? Then scroll up lang natin at dito guys, hihingiin yung card information. Okay? Una guys, enter niyo yung card holder name. Then, susunod, i-enter niyo yung card number. Then, i-enter niyo rin guys yung expiry date. At ang higit sa lahat, i-enter niyo rin yung CVV. Then, sa bandang baba guys, may option to save card or not. So, pag isi-save mo yung card guys, pipindutin mo lang at mag-on siya. So, ibig sabihin, pag na-save na yung card, anytime na gagawa ka ng transaction or mag-add money ka sa pamamagitan ng ATM, ay pindot ka na lang pindot kasi nakasave na yung detalye ng ATM mo doon sa STC Pay account mo. Okay, paunawa lang guys, hindi ko lang ipapakita sa inyo ang actual na pagpo-provide ko ng ATM information ko for the security of my account. So kung okay na ang lahat guys, tap deposit lang. Then dito guys, we have an option to save or not to save yung detalye ng ating ATM sa Google. Pero for security of our account, may namungkahi ko guys na wag na lang. So please no thanks. Then i-review natin dito guys, yung padala natin. Kung tama ang lahat, tap continue lang. Then dito guys, padadalan tayo ng OTP ng bangko, okay? Ang OTP ipapadala doon sa nagmamay-ari ng ATM card or ng bank account, okay? Kung ikaw yung magmamay-ari ng ATM card, ikaw yung makaka-receive portion ng OTP doon sa SIM na nakalink doon sa bank account mo. Okay, paano mo makikita yung OTP? Pupuntahan mo lang guys doon sa message inbox mo at doon ipapadala yung 4 digits one-time password na pinapadala ng bangko, okay? Yung 6714, yan yung one-time password. Kukuhanin nyo lang guys at bumalik kayo doon sa STC Pay, doon sa transaction at i-enter nyo yung OTP. Okay, katulad ng halimbawa, yung 6714 na nakuha kong OTP, dito natin i-enter. Okay? Then, i-press mo lang yung confirm. So, money has been added to your account. Okay, 2,500 real. Okay, tap done lang. Then dito, hatakin mo lang sa baba guys para mag-reflect yung in-add money mo from your ATM card papunta doon sa STC Pay account mo. Sana guys malinaw sa inyo kung paano mag-add money ng pera sa STC Pay sa pamamagitan ng ating debit card o credit card, yung tinatawag nating ATM. For more video and more tutorial, huwag kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.